po, may mami. Ano? First time namin tumikim ng street style pares. Actually, so dito lamang yan sa Angeles City. This is actually located dito sa my First Street Avenue, Angeles City. So napakalapit lamang yan sa Atzo Park. Actually, in all honesty, first time kong makapunta dito sa part ng Angeles City na to. And dami rin palang kainan. Yes, actually ako naman, kapag gusto mo ng street food, meron mga dito. So meron din mga tusok-tusok, Yes, may mga and- buko. Yes, ito naman, first time ko dito yung sa Paris na to. I think this is the only pares na tindahan naman dito. Yes, So, yeah. order muna tayo. Order na tayo. Paris na po yan, sir. Ano yung, sir? Ano yung laman ng special Pares? Mayroon pong balat, puso, saka po laman ng baka. Sige, special. Wow, special. Special. Go for it. Special. Extra Kano rice. naman, sir, special? 50 Magkano? pesos. 50? 50 lang po, 50 pesos. Special na po yan. Ayun nga guys, so bukod sa pares, available din dito yung mga liempo, Lechon kawali. kawali, parang gano'n, no? Tsaka siomay. Ito yon guys, siomay. Alright, so yun nga guys, trying for the first time. Thank you so much, Bistro Pares. No? Yes. Binisita natin ngayon, yung sa Astro Park nila. Actually, ito yung first time natin na ganitong style ng ganitong style ng vlog. Ako, yung first- nasa street. Yes. First time, and syempre, gusto rin natin matikman yung mga kinakain ng mga kababayan natin Yes. sa mga street food style. May dalawang klase. Meron yung parang special nila. Okay. Meron silang very special. Very special, super Yeah. special. Yung very special nila, ito yung may lechong kawali. And yung special nila. Oh, yeah. Actually, kakaiba yung nila. Kakaiba yung sabaw nila compared dun sa mga pares sa Pampanga. Makes sense. Kasi according to our mga chef dito, yung kusinero natin, ito yung Batangas style. Batangas style. Mas parang mas matik yung sabaw. Ito medyo creamy. Mm. Medyo creamy yung niya, dating niya. Anong meron dyan? Mayroon po dito, sir, laman, may balat na po yun. Halo-halo na po siya, sir. Mayroong puso, may taba. Yun. Siguro po mga 2 oras. 2 oras. Oh. Pero malambot na yung nun. Malambot na po. Sobrang lambot na po siya. Sir, first time may takpan. Oo. Pero... Salamat po. First time mag-pares. Yeah, nakakain ko pares lover ko talaga. Pares ma'am. lover ka Oo, talaga. actually, lilibot ko rin. Para kayong pares. Ano nakasabi mo, sir, compare mo yung kaya. Pero sa pinta lang ito. Manya-manya rin, tendering guy, tendering laman. Tapos pure beef yan talaga. Pure beef. Oo. Nakasabi mo naman gano'n kain, sir, yung lasa na, malansa or Ang sakto kang guy, pares talaga na lasa. Tsaka mura yan 50 pesos. Reasonable. Busog na kayo. Sakto lang yung presyo. Sa mga pares nila, for the price naman, yung special is 50 pesos with rice na yon. with rice. Ito namang sa akin, yung super special. Yung may lechong kawali, yung special pares nila, plus yung rice nila, 130 pesos. 130 pesos. Siyempre, ito yung mga food na hindi ka mag-iinarte sa lugar. Correct. Kakain ka sa daan. So maririnig nyo guys, may mga video okay, mga dumadaan na tricycle, mga sasakyan.
included lahat siya sa experience niyo dito, di ba? Na-impress ako sa pagkain actually. Yes. Pansinin nyo naman yung mga mukha namin. Pinagpawisan tayo. Pawis. Actually, part nito ng pagkain sa daan. Yung pagpapawisan ka dahil walang aircon, puro natural air lang. At the same time, napakainit ng mga pagkain. Yes. Pero mabubusog ka. Grabe. Actually, yung kinain natin, kung compute lang natin, 50 pesos, 130 pesos, 180 pesos. Yes. Eh, talagang solve na solve ka na. Tingnan nyo naman yung pawis namin guys. Solid. Yeah. Yan, no? Ayan, no? So, ayun guys, if you're interested to know more about this, si Bistro Pares Cart po, located dito sa may First Street Avenue, Balibago, Angeles City. Yung landmark natin, bago ka pumasok dun sa may intersection ng SM City, Yung unang kanto dun sa mag-right ka doon. right, yes. And then, pagdating nyo naman dito guys, hindi po kayo maliligaw kasi siya lang, parang siya lang ang pares dito. Yes, actually katabi lang niya yung mga parang Toto Bits dito sa may Balibago. So bro, Yes, so alright. So kung gusto naman kumain dito sa Bistro Pares, dito sa may Astro, nagsa-start sila ng 3 p.m. until 1 a.m. So talagang mahaba yung time. and guys, so if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you in the next video. Thanks so much for watching Wearing Pampanga. Peace out. Bye guys. Madalas kayo na, sir. Ako ma. Yun na yung first time yun eh. Aliyam. Kaya pa po kasi yan. Wow. Mga makatapat na po siguro. Kami ang katapat na. Ba't babalik-balikan niya sir? Manyaman niya po kasi. Tsaka kaya. Kaya na kami magapunan kanya. Amin na nga nila. Mura na yung 50 sir. Ako mura. Yun guys, isa sa mga follower natin dito. Lodi! Wearing Pampanga! Nice! Galing.